na. Kasi parang natutunogan ko na kagabi. Pero thank you. Na-appreciate ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Okay, Ma'am Cindy, bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish. Oh, wish ka naman ba? Wish ka pa. Nagkagod ka. Wish mo na. Marakit-tarakot na
nating basahin. Ano? Di ba galing sa ano yan? Marinas? Okay po. Irerespeto natin ang kanyang decision. Kanyang privacy. Kanyang privacy. Robert Okay, so, kailangan din natin kuhanan ng message sa inyong mga kaibigan. Di ba magluluto tayo? Dapat pa yung ano dyan. Ito po mahilig mag-speak. Guys, at least po yan. Salamat. Ano ba ang inyong message sa inyong kaibigan? Panyong. Ano ba Na ano naman, ano, hindi. Ano ba ang Kaya mo ito, kaya. Si Cindy. Plastic. Kahit yung plastikan, sige na rin. Hindi, bilang kaibigan, tinuring na namin siyang kapatid. Dahil ngayon, sila na lang dalawa ng anak niya, andito pa rin kami. Kahit nasabihin, hindi hindi close, yung hindi ganon sabihin mong ka-close. Pero sa amin, kapatid namin siya. Ganon. Kung ano man yung mga problema, andito pa rin kami. Ano yung may isang sponsor tayo? Yung sponsor from... Ang iyong friend. Anong paabot yun naka-shades? Wish ko lang, malasing mo ako ngayon. Yun lang naman ang wish ko eh. Okay, happy birthday. Okay, next! Magluluto pa ako. Ang dami ko ano. Ang dami yung Message mo. Ano, ako, ano lang ako, happy birthday lang ako. Thank you for everything. Oy, sayang daw. Galing! Galing mo kita! Ate, tuloy talaga yung message ko sa'yo. Si Buana. Ate, yung Shopee, mama, bayaran muna. Damdama, ano yung message mo? Happy birthday, ate. Alam mo na, love kita. It's a prank! It's a prank. Birthday, Marcel. Ay, yung mga plastic na mga Salamat. Pananay! Akin na yung 5-8. Galing ka. Ay, yung Sa mga... kinakapatid namin, mahal na mahal namin siya. Diba? Sana magpakabait ka. Masyadong ina. Yan. Mahal na mahal ka namin. Kayo mag-ina, mahal na mahal ka namin. Thank you. Happy birthday, Mommy. Thank you. Kasi Sabi mo na ako papagalitan, mami, wish ko lang huwag kang magagalit kayong araw ko naman. Okay na, wala na po ba mag-message? Okay, tayo na po tayo, madam. At syempre, sasayaw na? ano po ang inyong message po sa nagbigay po ng sorpresa ngayong araw? Alam ko na. Kasi parang natutunogan ko na kagabi. Pero thank you. Na-appreciate ko. Ayun. Doon? Oo! Appreciate. Yung basahin mo later. Thank you sa inyo. Na kinuntsaba na. Thank you lahat. Ito si Rapon, sir. Okay! So, magpapakilala na po ako, ate, ha? Okay! Teka, ngayon ka na magpapakilala ka. Sabi mo kasi sa ano ko, kasada. Ay, Shopee ko. Okay. In behalf of Edmenchis Flower Shop and Fortinis, thank you, sir, sa pag-trust at pagpili po sa amin. At syempre sa inyong mga kaibigan dito, lalo na si Katrina. I-video mo si Katrina. Hindi po dahil kay Katrina at sa mga friends nyo, wala po kami dito. Syempre. Nandito kayo? At syempre, salamat ulit sa mga bisita nyo dito. Ayan, halata naman napakasaya. At saka ano, ang iyong anak. Halika kayo kaagin ko para makita. Ayan, so, happy 40th birthday. Thank Ano you. birthday mo? 40? Ayan, hindi halatang 40. Ayan, so salamat, sir. From a special someone po yan. Kayo lang po nakakaalam. Okay? Okay, all the way from... Thank you.
sakali